Kaya magkakameron tayo ng 16,000. Ayan oh. Oh, wow. Ano, masarap? Ay pangani. Ah, di ba? Mga kasinag, sa pinagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon pala mga kasinag, kung matatandaan yung mga kasinag, nag-post po ako kagabi nang humihingi ako ng tulong sa inyo para dito sa aming simbahan mga kasinag, para po mapalitan ang bubong, tapos ma-repair pa yung mga dapat repairin dito. Yung pong hihingi sa inyo ng tulong. Ngayon mga kasinag, paka-post ko, wala pang 12 hours, kinaumagahan lang, may mga nagsenda sa akin mga kasinag ng tulong nila para sa aming simbahan. Kaya sobra po akong natutuwa mga kasinag dahil sa tiwala at suporta nila sa akin. Ako ang ginawa nilang tulay para maayos na mga kasinag ang simbahan namin na ito. Kaya sobrang salamat po mga kasinag sa lahat po na nagpadala ng tulong para sa aming simbahan. Si Lord na pong bahala sa inyo mga kasinag. Ngayon mga kasinag, may nag-send po sa GCash ko ng inilista ko ng mga kasinag para hindi na ako mag-isa-isang katitingin sa cellphone ko. May nagpadala sa akin mga kasinag ng 757. GCash lang mga kasinag eh. Hindi na siya nagpakilala. May nag-send din sa akin mga kasinag ng 3,890 from Ma'am Ransato. Nasa Japan ito mga kasinag. Nag-send po siya ng 3,890. Tapos kay Sir Donnie, shoutout sa iyo sir, nagpadala siya ng 1,500 para dito rin sa simbahan. Tapos hindi na nagpakilala mga kasinag, nagbigay po siya ng 1,000. May nagsend sa akin mga kasinag ng 3,000 from Inday Eret from Canada. May nagsend sa akin mga kasinag ng 1,000, sinend yan ni Mr. Joel de los Reyes. Kaya ngayon mga kasinag, may laman na ang GCash ko ng 11,147. Tapos ito pala mga kasinag, may nagsend po sa akin ng super thanks. Yung gift mga kasinag sa YouTube. Nagsend si Tiguhami ng $19, $19.99. Tapos nagsend din ng super thanks si Teriyaki ng $14.99. Ito mga kasinag na super things po na ito na isinesend sa akin, kalahati lang nito mga kasinag ang napapapunta sa sinasahod ko sa YouTube. Kagaya nitong 14 ay hinahati po ito ni YouTube. Kung $14.99 hahatiin po yan ni YouTube, pati itong $19.99 hahatiin po yan ni YouTube. Kaya kalahati lang napupunta sa akin mga kasinag. Yung kalahati po nito kay YouTube. Kaya sa mga susunod mga kasinag, kung bibigyan nyo rin lang ako ng gift, i-GCash nyo na lang. Para wala nang kahati mga kasinag. Para buong-buo mapupunta talaga sa akin. Kasi pag sa YouTube nyo mga kasinag bilalagay, i-send yung ganitong mga gift, hati yan mga kasinag, may kahati po ako. Ayan mga kasinag ang suggest ko lang. Salamat po sa inyong tiwala at suporta mga kasinag sa mga super things na pinapaabot nyo at sa tulong para dito sa aming simbahan. Kaya ngayon mga kasinag, meron na po sa GCash ko ng 11,147 para dito sa ating simbahan. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami sa lahat ng nagtiwala na maayos ang aming simbahan na ito. Si Lord na po ang bahala na magbalik sa inyo ng maraming blessing, na naway gabayan po kayo sa araw-araw na inyong tiyatahak. Maraming salamat mga kasinag. Kung maalala nyo mga kasinag, ito nga po yung iblinag ko. Baka hindi pa napanood yung iba. Itong mga bubong kasi ng simbahan namin mga kasinag, butas-butas na, nagtuturuan na. Tapos yung mga dingding namin, nagtipakan na rin yung mga yung mga simento. Kailangan kasi mga kasinag, maayos talaga ito. Nagtitipa ka na. Kasi matagal na ito mga kasinag, itong simbahan na ito. Itinayo pa daw po ito ay 1995. Itong simbahan na itong itinayo. Dati kasi nung mga kasinag, ang bubong lang daw dito ay pawid. Napalitan ng yero. Tapos yung naipalit na yero, yan na nga
nagkabutas-butas na. Kaya ngayon mga kasinag, sa tulong nyo, mababaguhan na uli natin yan mga kasinag. Mga kasinag, sa mga nais pa pong magpaabot ng tulong para sa aming simbahan, i-message nyo lang ako mga kasinag sa aking Facebook page sa Imboy Uragon. At ilalagay ko lang dyan mga kasinag sa comment section ang aking Gcash number. Nang sa ganun mga kasinag, madagdagan pa itong hawak natin. Dito sa 11,147 mga kasinag, hindi pa po kasama dito yung 5,000 na ibinigay niya sa akin ni Mr. Binigalang na dito ko na nga lang ilalaan sa simbahan. Hindi pa po dito kasama. Kaya magkakameron tayo ng 16,147. Ito na po yung hawak natin ngayon na na pera. Tapos yung yero pala mga kasinag, ang papalitan natin sa bubong na ito, binilang namin ngayon, 26 na yero plus yung kukup niya. Siguro 4 na kukup yan. Yung nasa taas na yan. Yan po ang papalitan namin. Tapos ito mga kasinag, itong mga kahoy, kasi bulok na rin yung mga kahoy niya mga kasinag na nyug, yan po ang papalitan namin. Kaya sa mga nais pa pong tumulong at sa mga nakakalog sa buhay, mga kasinag, muli-puli akong kakatok sa inyong mga puso na madagdagan pa ito mga kasinag. Itong 16,147. Yan lang po ulit ang hiling ko mga kasinag sa mga nakakaluwag sa buhay at sa may mga ginito ang puso dyan. Para sa simbahan lang namin mga kasinag ang aking grupong kahilingan at kahilingan na rin ng aking mga taga-sityo. Ayan mga kasinag, sa lahat po natin mga viewers, subscribers, maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta nyo sa aming YouTube channel. Suportahan nyo rin ang aking Facebook page mga kasinag na Imboy Uragon. Ang aking YouTube channel ay Imboy Uragon TV. Kasinag, pauwi na kami kagaling ng simbahan. Nakita ko, ayan alam nyo ba mga kasinag yan? Hindi ko naman tanim yan. Pero kukunin natin. Ito Ayan. Ayan mga kasinag kumakain ba kayo nito? Atis. Salamat po te. Hiningi namin ito mga kasinag doon sa may-ari. Nakita ko kaya hinog na. Bango. Ayan na. Dito na tayo. May tabing dagat. Dito tayo. Ayan. Ayan pala ang dagat namin ngayon mga kasinag. Hibas. Ayan. Kainin namin. Ang laki Ang laki mga kasinag. Pag siniswerte ka naman. Oh my God. Ayan Oh, wow. Now. Matagal na akong hindi nakakatikim nito mga kasinag. Siguro huling tikim ko nito ay 2010 o 2008. Ano man to lang itang. Ang sarap. Ang tamis. Takman masarap? Ay pangani. Di ba? Sarap tamis. Punin natin yung buto at itanim natin. Sa pagkatikim ko naman uli ng ganito mga kasinag, yung ganitong atis. Ang sarap, ang liit lang ang buto. Tapos napakalaki ng bunga. Ayan mga kasinag, sa lahat po natin mga viewers, subscribers, maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik at pagsuporta nyo sa aking YouTube at Facebook page. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang, bye bye.